lobo biglang nagliyab sa loob ng isang elevator. Kung bakit, atin pong alamin mula sa detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Mathay. Ako si Nina Richie Alagao Flores. Ito ang mata ng Agila International. At para naman sa mga headlines ngayong araw ng Huwebes. January 2026 inflation rate ng Pilipinas pumilis sa 2%. Albuera Mayor Roland Kerwin Espinosa kusang sumuko sa NBI. U.S President Donald Trump at Chinese President Xi Jinping nagkausap sa telepono. U.S President Donald Trump kinumpirma na gumamit ang Estados Unidos ng sonic weapons laban sa Venezuela. At 200 katao patay sa serye ng armed attacks sa northern Nigeria. Bumilis ang inflation rate na bansa nitong January 2026. Sa datos na inilabas ngayong araw ng Philippine Statistics Authority o PSA, sumampa sa 2.0% ang inflation rate sa nasabing katatapos na buwan. Mas mabilis ito kumpara sa inflation rate noong December 2025 na 1.8%, subalit mas mabagal sa 2.9% sa kaparehong panahon noong January 2025. Ipinagpalagay ng PSA na ang sanhi ng bumilis na inflation ay ang mataas na gastusin sa pagpapagawa ng bahay, gayon din ang utility bills. Ito na ang pinakamabilis na inflation sa loob ng 11 buwan mula noong February 2025 na 2.1%. Ang inflation ay barometro ng bilis ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at bayarin sa serbisyo. Kusang sumuko sa National Bureau of Investigation, Central Visayas Regional Office si Albuera Mayor Roland Kerwin Espinosa at 2 kaakusado nito. Kaugnay po yan sa kaso murder na isinampa laban sa kanya at sa 4 na iba pa. Kasunod ito ng paglabas ng Cebu Regional Trial Court Branch 14 ng arrest warrant laban kina Espinosa noong February 4, 2026. Walang inirekomendang piyansa ang korte para sa kanilang pansamantalang kalayaan. Dinetine naman sina Espinosa sa Cebu City Jail sa Barangay Kalunasan matapos ang kanilang pagsuko. Sa ngayon, hindi pa nagbibigay ng ibang detalye ang korte hinggil sa kasong kinakaharap ng 5. Subalit batay sa mga ulat, lumalabas na may kaugnayan ito sa pagpatay umano na naganap sa Baybay City, Leyte noong September 2024. Itinanggi naman ng kampo ni Espinosa ang aligasyon at iginiit na ang kasong inihain laban sa alkalde ay politically motivated. Balak makipag-usap ni Senator Loren Legarda kay Senate President Vicente Tito Soto III ukol sa mga usaping gagawin siyang kauna-unahang babaeng pinuno ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Kaugnay ito sa sinabi ni Senator Soto ukol sa posibilidad na gagawing Senate President si Legarda sa taong 2028 o sa katapusan ng 20th Congress. Ayon kay Legarda, ayaw muna niyang magbigay ng komento hanggat hindi pa niya nakakausap si Soto. Tumanggi rin siyang sagutin ang mga tanong kung bukas ba siya sa pagtanggap ng nasabing posisyon. Inanunsyo naman ng Philippine Navy na magtatayo sila ng monitoring station sa Tubataha Reef para sa konserbasyon at pagbabantay sa karagatan. Sa kasalukuyan, sinabi ni Philippine Navy spokesperson for West Philippine Sea Rear Admiral Roy Vincent Trinidad na namomonitor nila ang mga barko ng China kung nagsasagawa sila ng Freedom of Navigation Operations or Innocent Passage. Binigyan din rin ni Trinidad na ang mga itatayong pasilidad ay mas nakatuon sa pangangalaga sa kalikasan. Tumanggi munang magbigay ng impormasyon si Trinidad ukol sa mga kagamitang ilalagay sa istasyon. Matatanda ang formal na nilagdaan ng Western Naval Command ang pakikipagtulungan nila sa Tubataha Management Office nitong Martes. Nakabalik na sa Pilipinas ang 190 Pilipinong biktima ng scam hub sa Cambodia.
Ayon sa Department of Migrant Workers o DMW, dumating kaninang madaling araw sa NAIA Terminal 1 ang mga Pilipino sa pamamagitan ng chartered flight. May isang Pilipina naman ang naiwan sa Phnom Penh dahil sumailalim ito sa medical treatment. Muli ring tiniyak ng DMW ang agarang tulong at suporta sa mga repatriates. Nasa blue alert status na po ang Department of Social Welfare and Development o DSWD dahil sa Bagyong Basyang para umagapay sa inaasahang epekto ng sama ng panahon habang papalapit ito sa hilagang silangan ng Mindanao. Nakikipag-ugnayan na ang DSWD sa iba't ibang local government units para sa mabilis na paghahatid ng tulong sa kasagsagan ng bagyo. Sa ngayon, mahigit sa 3.5 million family food packs na ang naka-preposition sa iba't ibang hubs ng kagawaran sa buong bansa. Tiniyak naman ni DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao na sapat ang pondo ng kagawaran para tiyakin na matutugunan nito ang pangangailangan ng mga Pilipinong maaapektuhan ng kalamidad. Patuloy rin anya ang mahigpit na pagbabantay ng DSWD sa magiging sitwasyon sa bansa sa paglandfall ng Bagyong Basyang. Napanatili pa ng Bagyong Basyang ang lakas nito habang papalapit sa landmass Eastern Mindanao. Sa 8 p.m. bulletin ng Pag-asa, huling namataan ang bagyo sa layong 115 km silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Taglay nito ang maximum sustained winds sa 75 km per hour at gustiness na aabot sa 90 km per hour. Kumikilos ito sa bilis na 25 km per hour sa direksyong Pakanluran, Hilagang Kanluran. Kaugnay nito, idineklara na ng Pag-asa ang Tropical Cyclone Wind Signal No. 2 sa 16 na mga probinsya at isla sa buong bansa. Habang Signal No. 1 naman sa higit 30 lugar sa bansa. Ang kumpletong listahan ay makikita ninyo sa inyong mga monitor. Samantala, inaasahan ng Pag-asa ang posibilidad ng paglandfall ng bagyo ngayong gabi o bukas ng umaga sa Surigao del Sur. Gayunman, maaaring unti-unting humina na ang bagyo at sumampa sa Tropical Depression category pagdating ng Sabado. Muling humina ang piso kontra dolyar ng Amerika sa ika-4 na araw ng foreign exchange ngayong linggo. Batay po yan sa monitoring ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa katunayan, halos bumagsak ito sa 59 peso level ng magsarang palitan ngayong araw sa 58.9680 kada isang dolyar ng Amerika. Mas mahina ito ng 10 centavos kumpara sa palitan kahapon na 58.8670 bawat isang US dollar. Sa iba pang currencies na ginagamit ng ating overseas Filipino workers, ang isang Japanese yen ay nagkakahalaga ng 37 centavos, habang nanatili sa 4 centavos ang halaga ng isang Korean won. Ang Hong Kong dollar ay nagkakahalaga ng 7.5482 pesos, ang Singapore dollar ay 46.3549 pesos. 15.7248 pesos naman ang palit sa isang riyal ng Saudi Arabia at 16.0549 pesos sa kada isang dirham ng United Arab Emirates. Susunod, U.S President Donald Trump at Chinese President Xi Jinping nag-usap sa telepono. Plano ng Russia sa natapos na nuclear treaty. Atin pong alamin. At Estados Unidos gumamit ng classified weapons sa Venezuela. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com. at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at Net25 TV.
Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's get together. Sunday 25. Sunday 25. On your way to success? Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. Bumuo ng military junta ng bagong ahensya na mangunguna sa parehong pamahalang militar at sibilyan sa Myanmar. Inanunsyo ito ilang araw lamang matapos makumpleto ang huling yugto ng halalan. Ayon sa mga eksperto, posibleng magbigay daan ito para maging Pangulo si Junta Chief Min Aung Hlaing habang nananatili pa rin ang kanyang mahigpit na kontrol sa sandatahang lakas sa nasabing bansa. Bubuo ang junta ng 5 miyembro ng Union Consultative Council upang magkaroon ng mas pinalawak na kakayahan kaugnay sa mahalagang desisyon sa pamahalaan ng Myanmar. Kabilang narito ang mga usapin ukol sa seguridad ng kanilang bansa at mahahalagang bahagi ng proseso ng kanilang lehislatura. Nagaganap ang mga hakbang na ito habang patuloy na hinaharap ng Myanmar ang krisis pampulitika at armadong tunggalian na nagsimula dahil sa military coup taong 2021. Umaasa po si Chinese President Xi Jinping na magiging mas matibay ang ugnayan ng China at Estados Unidos ngayong taon kasunod naging pag-uusap nila sa telepono ni U.S President Donald Trump. Sinabi ni Xi na sa kabila ng mga issue, mahalagang mapanatili ang aktibong komunikasyon sa pagitan ng dalawang bansa upang matugunan ang pangangailangan ng bawat isa. Muli namang iginiit ni Xi na teritoryo ng China ang Taiwan. Anya, mahalaga ang usapin ukol dito para sa ikabubuti ng ugnayan ng U.S. at China. Bukas naman si Trump na magsagawa ng pagpupulong sa naturang issue. Tinalakay din ni Trump at Xi ang kalakalan ng Estados Unidos at China maging ang military forces nito. Sinabi rin ni Trump na pupunta siya ng China sa Abril ngayong taon. Samantala, sinabi ni Taiwan President Lai Ching-te na nananatiling matibay ang relasyon ng Estados Unidos sa Taiwan kasunod na naging pag-uusap sa telepono ni U.S President Donald Trump at Chinese President Xi Jinping. Anya, magpapatuloy at walang pagbabago sa kooperasyon ng Taiwan at Estados Unidos sa ilang mga programa. Ikinatuwa rin ni Lai ang 8.63% growth rate ng Taiwan economy, pagtaas ng stock market at pagtaas ng employment rate sa bansa. Dagdag pa ni Lai, kinakailangang din lumakas ang depensa ng bansa upang patuloy na maipaglaban ang soberanya nito. 我希望国人同胞都能够支持政府、支持国家，让我们一起携手前进，我们国家一定可以越来越好。 Plano maglunsad ng Estados Unidos ng isang critical minerals trade block. Iminungkahi rin ng Washington na dapat magkaroon ng isang floor price na mahalagang mga mineral. Laurel Montajes po para sa balitang yan. Paglaban sa mahigpit na hawak ng China sa critical minerals. Ito ang dahilan sa pagsisikap ng Washington na makabuo ng isang preferential trade block para sa nasabing mga mineral. And I would add to that, there's no realer thing than critical minerals. And I think a lot of us have learned the hard way, in some ways, over the last year, how much our economies depend on these critical minerals. Naunang inilunsad ni U.S. President Donald Trump ang Project Vault. Isa itong estratehikong stockpile ng mahahalagang mga mineral na pupunduhan ng $10 bilyong mula sa U.S. Export-Import Bank at $2 bilyong mula sa private funding. Ayon sa administrasyon, ang pagbuo ng matatag na network ng bagong industrial supply chains ay para sa kapakanan hindi lamang ng bansa, kundi para sa kaalyadong sasali sa nasabing trade block. But we seek to make sure our friends and our allies are part of this and that you all are covered as well. Our goal here, and the reason why we're doing this conference, is to align trade policy,
development finance, and diplomatic engagement towards a shared strategic objective. And that objective is very simple: diversifying global supply in the critical minerals market while strengthening the partner countries who help all of us in this shared effort. Malakas ang hawak ng China sa maraming mineral na ginagamit nito bilang geo-economic leverage. Bunso nito, nagagawang higpitan ng Beijing ang pag-i-export at pagpresyo ng mga ito. Maraming bansa ang nahihirapang humanap ng ibang pagkukunan ng mga materyales na ginagamit sa paggawa ng semiconductors, electric vehicles at makabagong mga armas. Laurel Montajes para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Muling inulit ni Indonesian President Prabowo Subianto ang umiiral na suporta ng Jakarta sa mga tao ng Gaza at Ukraine. Anya, kung ano ang magaganap sa Ukraine at Gaza ay direktang makaapekto sa Indonesia. Si Cristel Zabala para sa balita. Powers that once taught us about democracy, human rights, the rule of law and environmental protection. Yet they are the very ones violating what they once preached, while tens of thousands of women, elderly people and innocent children are slaughtered and many countries remain silent. So I ask, where are the human rights and where is the democracy they taught us? This is the reality we've faced, and therefore Indonesia must realize that we do not live alone in this world. What happens in Ukraine affects us, and what happens in Gaza affects us as well. Iyan ang binigyang diin ni Indonesian President Prabowo Subianto sa kanyang talumpati sa Sentul, West Java. Dito niya rin kinondena ang patuloy na mga airstrikes na inilulunsad ng Israel Defense Forces sa Gaza, na siyang kumitil-aniya ng maraming buhay. Higit sa hidwaan sa gitnang silangan, nanawagan din ng Indonesian President ng isang immediate peaceful resolution at agarang tigil putukan. Nagbabala rin si Prabowo na walang mapapala ang isang bansa kapag sinusolusyonan ang isang hidwaan sa pamamagitan ng nuclear weapons. Nababahala kasi ang Jakarta sa posibilidad na sumiklab ang ikatlong World War. Let us remain vigilant and understand the challenges of this world. I've just returned from Europe where I met world leaders and attended Davos, with dozens of heads of state present, and almost all of them were worried about the possibility of a third world war. Here at home we face challenges such as climate change and its disasters, but at the global level there is serious concern that a third world war could occur. There are simulations showing that if a nuclear war happens, even those not directly involved will be affected. Mula sa naging mensahe ng Indonesian President, malinaw na nais nitong isulong ang soberanya ng Jakarta. Kinukustyon din nito ang moral authority ng mga Western countries sa pagharap sa mga isyu sa mundo tulad ng mga gyera. Gayunman, naninindigan si Prabowo na hindi kailangan ng Indonesia na sumali sa anumang military alliance para madepensahan ang kanilang bansa mula sa mga banta. Cristel Zabala para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Paso na ang 15 taong kasunduan sa pagitan ng Estados Unidos at Russia ukol sa nuclear arms reduction. Alamin po natin mula kay JC Yumol kung ano ang binabalak ng Russia sa mga susunod na araw para sa New START Treaty. Maingat at responsableng mga aksyon. Iyan ang balak na gawing hakbang ng Russia ngayong paso na ang New START Treaty nito sa US. Ang nasabing treaty ay isang kasunduan sa pagitan ng US at Russia ukol sa pagbabawas ng armas nuklear ng kapwa bansa. Nilagdaan ito noong April 8, 2010 sa Prague at sinimulang ipatupad noong February 5, 2011 at nagtapos na noong Miyerkules ng hating gabi. Ayon kay Kremlin aide Yuri Ushakov, hiniling nila sa US noong nakaraang Setyembre na i-extend ang central quantitative limits ng isa pang taon bilang voluntary self-restraints. Gayunman, sinabi ni Ushakov na wala silang natanggap na opisyal na sagot mula sa Washington. Bunsod nito, ito aniya ang tugon ni Russian President Vladimir Putin sa sitwasyon. Владимир Путин подчеркнул, что в этой ситуации мы будем действовать взвешенно и ответственно на основе тщательного анализа общей обстановки в области безопасности.
остаемся открытыми для поиска переговорных путей и обеспечения стратегической стабильности. JC Yumul para sa mata ng Agila International, Trusted Connected, on point. Nagbabala ang United Nations tungkol sa implikasyon ng pagkawala ng isang konkretong nuclear arms deal. Sa pagwawakas ng New START Treaty, wala nang umiiral na legal na limitasyon sa nuclear capabilities. Sinabi ni United Nations Secretary General Antonio Guterres na isa itong grave moment para sa pandaigdigang kapayapaan at seguridad. Patuloy pa ring hinihimok ni Guterres ang Washington at Moscow na agad bumalik sa negosasyon at bumuo ng bagong kasunduang magtatakda ng malinaw, nasusuri at makabuluhang limitasyon sa kani-kanilang mga armas. Anya, mas mataas ang tsansa sa panahon ngayon ng paggamit ng nuclear weapons. Samantalang nilinaw naman ng China na hindi ito sasali sa bilateral talk disarmament ng U.S. at Russia. Iginiit ng Beijing na nananatili itong nakatuon sa defensive nuclear policy at sa prinsipyong no first use. Nadismaya rin si Chinese Foreign Minister spokesperson Lin Jian sa pagtatapos ng New START Treaty at sinabing nakakatulong ito sa pagpapanatili ng strategic stability sa buong mundo. Hinihikayat din ng Beijing ang Estados Unidos at Russia na ipagpatuloy ang dialogo at gumawa ng tiyak na hakbang para mapanatili ang balanse at maiwasan ang malalang tensyon sa pagitan ng mga nuclear powers. Nakatutok pa rin ang Estados Unidos sa mga pag-uusap na layong tapusin na ang digmaan ng Russia at Ukraine, ayon po yan kay U.S State Secretary Marco Rubio. Terilyn Cunanan para sa balitang yan. Kasabay ng garantiyang nakatuon pa rin ng Washington na pag-ayusin ang Moscow at Kiev. Ibinahagi ni U.S State Secretary Marco Rubio kung sino-sino ang kasali sa 2 araw na negosasyon sa Abu Dhabi. Look, the good news is that for the first time in a very long time, we have technical military teams from both Ukraine and Russia meeting in a forum that will also be involved within our experts. Steve Woodcoff and Jared Kushner will also be attending for part of that, and we think that's important. Ayon kay Rubio, maganda na may nagaganap na mga pag-uusap. Anya, dahil maselan ang mga detalye, walang lalabas na mga detalye, maliban na lang kung may pambihirang tagumpay na nakamit. Gayunman, sinabi niyang marami nang natarahan sa listahan ng mga dapat ayusin. Our goal is to remain committed. We've committed a year to this. We think we've made real progress. If you look at the checklist of open items that existed at this time last year and the checklist of open items that remain now in terms of reaching a peace agreement between Ukraine and Russia, that list has been substantially diminished. Yan ayon kay Rubio ang magandang balita. Pero narito naman ang anyay hindi maganda. The bad news is that the items that remain are the most difficult ones. And meanwhile, the war continues. So all I can say in that regard is that we are investing at a very high level, a substantial amount of time and energy to this endeavor. We are going to continue to do everything we can to see if there's a breakthrough. Ang 2 araw na trilateral meetings ay kasunod ng akusasyon ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na sinasamantala ng Russia ang isang US-backed energy truce. Anya, nagtipon ito ng mga armas at inatake ang Ukraine gamit ang record number na ballistic missiles kamakailan. Ilang beses nang tinutulak ng US na makahanap ng kompromiso ang Kiev at Moscow para tapusin ang 4 na taong gyera. At sa kabila ng ilang beses na pag-uusap, marami parang hindi mapagkasunduan ng 2 partido. Kasama sa mga pinakasensitibong mga issue, ang kagustuhan ng Russia na isuko ng Ukraine ang mga lugar na kontrolado pa rin ng Kiev. Pati kung ano ang kahihinatnan ng Zaporizhia Nuclear Power Plant, ang pinakamalaki sa Europe na nakapwesto sa lugar na okupado ng Russia. Terilyn Cunanan para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Naghain ang Argentina sa Estados Unidos ng extradition request ukol kay Venezuelan President Nicolas Maduro upang litisin sa kasong crimes against humanity. Ayon sa investigasyon, inakusahan si Maduro na pinamunuan ng marahas na crackdown laban sa mga nagpuprotesta at mga kalaban sa politika sa Venezuela. Nilagdaan ni Argentine Federal Judge Sebastian Ramos ang warrant at iniutos ang agarang pagsasalin ng international request at mga kalakip na dokumento.
Kabilang sa mga nagreklamo mga Venezuela na umano'y nakaranas ng torture, arbitrary detention at enforced disappearance sa kamay ng security forces. Isinampa ang kaso ng human rights groups sa Buenos Aires at nakabatay ito sa prinsipyo ng universal jurisdiction na nagpapahintulot na litisin ang malulubhang krimen sa iba't ibang bansa. Nakatakdang muli mag-usap ang Iran at Estados Unidos ukol sa nuclear program ng Tehran. Ayon kay Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi, gaganapin ang pag-uusap sa Muscat, Oman ngayong Biyernes ng umaga. Kinumpirma rin ito ng isang U.S official pero agad lumitaw ang tensyon sa saklaw ng negosasyon. Iginiit ng Estados Unidos na dapat kasama sa usapan ang missile program ng Iran at iba pang isyong pangseguridad. Sagot naman ng Tehran, nuclear program lamang ang pag-uusapan at hindi kasama ang kanilang mga missile na itinuturing nilang red line. Nauna nang nagbabala si U.S President Donald Trump na posibleng may masamang mangyari kapag walang napagkasunduan. Dapat din umanong mag-alala ang lider ng Iran para sa kahihinatnan ng usapan. Sa kabila naman po nito, bukas pa rin ang pinto para sa diplomasya, subalit nananatiling mataas ang tensyon at pangamba sa posibleng paglala ng sigalot sa rehiyon. Kinumpirma ni United States President Donald Trump na gumamit ang Estados Unidos ng classified sonic weapon sa military operation laban sa Venezuela. Discombobulated. Well, I'm not allowed to talk about it. But what does it do? Let me just tell you, you know what it does? None of their equipment works. That's what it does. Everything was it was my name. I'm very proud of the name. Everything was discombobulated. It was, practically a shot wasn't. They were ready. You saw this on the video. You could tell. Tom, it discombobulated everything. Isiniwalat ni Trump na gumamit ang U.S. military ng pulsed energy weapon na pinangalanang the discombobulator upang hindi magamit ng Venezuela ang kanilang armas at kagamitan laban sa extraction team ng Estados Unidos. Pinili ni Trump na gamitin ang discombobulator para maiwasan ang mass casualty sa pagdakip kay Venezuelan President Nicolas Maduro. Iginit ni Trump na walang namatay o nasirang kagamitan sa isinagawang operasyon ng Estados Unidos dahil dito. Nanindigan naman si Trump na bukas siyang ipagpatuloy ang serye ng military strikes ng kanyang bansa sa kabuuan ng rehiyon ng Amerika kung kakailanganin para lang sugpuin ang drug trade sa mundo. Babawasan ni U.S. President Donald Trump ang 700 ang bilang ng immigration agents na kasalukuyan nakadeploy sa Minnesota. Sa kabila po nito, 2,000 ICE agents pa rin ang maiiwan sa nasabing estado. Rose Papa Angeles para sa report. Kooperasyon at kolaborasyon ng Minnesota Sheriffs na nagpapatakbo ng mga kulungan sa county. Dahilan ng bahagyang pagbabawas ng Trump administration sa bilang ng ICE agents sa nasabing estado. Given this increase in unprecedented collaboration, and as a result of the need for less law enforcement officers to do this work in a safer environment, I have announced effective immediately we will draw down 700 people effective today. 700 law enforcement personnel. Ngayon taon, libo-libong armadong immigration enforcement agents ang ipinadala ni Trump sa Minneapolis at sa paligid nito. Bakit? Para idetena at i-deport ang mga inaakusahang illegal immigrants sa bansa. Sa kabila ng anunsyong pagbabawas ng ICE agents, nilinaw ni Homan na hindi hihinto ang pagpapatupad ng batas ukol sa imigrasyon. I want to be clear. Just because you prioritize public safety threats don't mean we forget about everybody else. We will continue to enforce the immigration laws in this country. Nagbabala si Homan hindi man banta sa seguridad ng bansa at sa publiko ang isang migrante pero illegal ito, hindi ibig sabihin ay ligtas na sa pagkakahuli. And let me be clear, President Trump fully intends to achieve mass deportations during this administration, and immigration enforcement actions will continue every day throughout this country. President Trump made a promise, and we have not directed otherwise. I heard rumors we have. Untrue. Ayon sa kasalukuyang administrasyon, maraming migrante ang dapat i-deport dahil sa umano'y panluloko sa pera at mararahas na krimen. Kinasuhan ng Minnesota ang Trump administration dahil sa pagbugso ng immigration agents sa estado na nauwi sa ilang linggong mga protesta
at pagpatay ng federal agents sa 2 U.S citizens. Ayon kay Homan, layunin man nila na wakasan na ang Operation Metro Surge na kasalalayan niya ito sa paghinto ng mga banta laban sa ICE at mga kaalyado. We will not draw down on personnel providing security for our officers. I will not let our officers be put at risk. So we will not draw down on personnel providing security and responding to hostile incidents. Rose Papa Angeles para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Hinatulan ng Florida Federal Court ng life sentence o habang buhay na pagkakabilanggo si Ryan Routh, ang lalaking nagtangkang pumatay kay United States President Donald Trump noong September 2024. Narito ang report ni Lisa Anselmo. Ilang buwan pinlano patayin ang nooy kandidato sa pagkapangulo na si Donald Trump. Ito ang akusasyon ng prosecutors na pinagbatayan ng pasya ni U.S District Judge Eileen Cannon na habang buhay na pagkabilanggo kay Ryan Routh. Ayon sa mga tagalitis, ang mga aksyon ni Routh ay nakatuon baliktarin ang demokrasya ng Amerika. Sinabi ni Judge Cannon na malinaw ang planado at kalkuladong balak ni Routh na kumitil ng buhay. Matatandaang noong September 2024, kulang 2 buwan bago ang U.S election na ikinibalik ni Trump sa pwesto, natagpuan si Routh na nagtatago sa talahiban ng isang Florida golf course na may bitbit na semi-automatic rifle. Matapos maisapatan ng Secret Service agents, ilang yarda mula kay Trump, tumakas si Routh at iniwan ang nasabing armas. Inaresto siya kalaunan. Tumayong abogado ng sarili niya si Routh sa paglilitis noong September 2025. Gayunman, hinatulan siya ng jury ng 5 criminal counts kabilang attempted assassination, 3 counts ng illegal firearm possession at 1 count ng impending a federal officer sa panahon ng pag-aresto sa kanya. Samantala, itinanggi ni Routh na binalak niyang patayin si Trump. Lisa Anselmo para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Susunod, eskwelahan sa Indonesia, binomba. 200 katao patay sa serye ng pag-atake sa Nigeria. At Filipina Phenom Alex Eala patuloy ang pag-abante sa Mubadala Open. Mga detalye po ng mga balita niyan at iba pa mga balita sa pagbabalik pa rin na mata ng Agila International. Does one compete in a very crowded marketplace in the aesthetic industry to sell products and services? Let's find out how the newly opened Youth Plus Skin and Laser Center faces the opportunity and challenges of the aesthetic clinic in a booming market. I go to my core values, which is to be able to provide services to our patient at the safe level and backed by science. Our original vision is to be relatively available for the people of the Philippines. If we work hard at the metro, we were able to expand more. Open for business with Cesar Vallejos, Sunday, 9 p.m. Sunday 25. Sugatan ang 2 katao matapos sumiklabang apoy mula sa mga lobo sa loob mismo ng elevator ng isang residential building sa Mumbai, India. Sa kuha po ng CCTV, makikitang pumasok ang isang estudyante at isang delivery worker na may dalang humigit kumulang 12 lobo na pinaniniwala ang may lamang hydrogen gas na madaling magliyab. Ilang segundo lamang ang lumipas, nagkaroon ng biglaang pagsabog na nagdulot ng fireball sa loob ng masikip na elevator.
Nagtamo ng paso sa braso, leeg at tiyan ang dalawang biktima bago sila nakalabas. Nagsampa na ng kasong negligence sa pulisya laban sa nagbenta ng mga lobo habang patuloy ang investigasyon sa sanhi ng insidente. Binomba ng isang estudyante ang kanilang paaralan sa West Kalimantan Province sa Indonesia. Batay sa investigasyon, biktima umano ng bullying ang mag-aaral at miyembro ng isang violent ideology online community na siyang tinitingnang motibo sa pagpapasabog. Nakitaan ang estudyante ng 5 portable gas cylinders, 6 na bote ng gas at kutsilyo. Walang nasawi ngunit may mga naitalang sugatan sa insidente. Kinondena ng Australia ang nangyaring attempted bombing ng kilos protesta sa lungsod ng Perth. Makikita sa CCTV ang isang lalaki na binato ang hinihinalang bomba sa gitna ng mga nagkukumpuning rallyista. Nangyari ang tangkang pagpapasabog sa lungsod ng Perth kung saan idinagsa ng daan-daang rallyista. Kaagad nahuli ng mga pulis ang suspect na sangkot sa insidente. Naglabas na ng opisyal na pahayag ang mga otoridad ukol sa suspect. Isinawalat na rin ang kaso laban sa suspect. Last Monday, on January the 26th, a man allegedly threw a homemade bomb into a crowd of people peacefully protesting in the heart of Perth City. Thankfully, it did not detonate. But for that, we could have seen a mass casualty event with injuries and potential loss of life. This charge, which has been laid by the Joint Task Force, alleges the attack on Aboriginal people and other peaceful protesters was motivated by hateful, racist ideology. Tangka ng suspect na atakihin ang indigenous community na salungat sa selebrasyon ng Australia Day. Hinatulan habang buhay na pagkakabilanggo ang suspect dahil sa kasong terorismo. Halos 200 katao ang patay sa pag-atake ng mga armadong grupo sa iba't ibang village ng northern Nigeria. Ito ay sa kabila ng isang peace agreement na dapat sana'y proteksyonan ang komunidad. Sa Central Kwara State, inatake ng mga armadong kalalakihan ng komunidad ng Woro kung saan nasa 170 katao ang binawian ng buhay. Ito na ang pinakamalaking pag-atake na naitala ngayong taon sa Nigeria. Narito ang report ni Michelle Verzonilla. Maghahating gabi ng lusubin ng armadong gang ang Doma Village sa Katsina State ng Northern Nigeria. Ayon sa mga saksi, inisa-isa ng mga bandido ang mga bahay. Tinali ang mga biktima bago patayin ang mga ito. Masasaksihan ang bagong hukay ng mga lupa na paglilibingan ng mga nasawi. Isinalaysay ng isang ina kung paanong pinaslang ng mga suspect ang kanyang anak. Inda dai suka shigo mana ba mu san da su ba, ne dai muka ji saucin bindigogi. Ya fita haka ya je shagon shi. To yana tai musu tuba suka ce ina. A yau duk wani namiji ne sun kashe shi. Ne dai na gagawa shi. Ayon sa isang residente, dumating ang mga sundalo kalaunan para ilikas ang labi ng mga biktima papunta sa headquarters ng pamahalaang lungsod ng Tufoki. Ang nasabing pag-atake ay 5 buwan matapos ang isang impormal na kasunduan ng mga residente at mga bandido na huwag puntiryahin ang lugar nila. Karaniwan ang gantong mga usapan sa Northern Nigeria. Kapalit ang pera at pagkain na binibigay sa gangs ay proteksyon ng komunidad. Proteksyon na kadalasan hindi naman nagtatagal. Ilang ulit nang nagbabala ang Defense Minister ng bansa laban sa gantong negosasyon sa mga armadong grupo. Aniya, hindi mapagkakatiwalaan ang mga nasabing bandido. Michelle Verzonilla, para sa mata ng Agila International. Trusted, connected on point. Sinagip ng Emergency Military Unit at police officers ang mga natrap na residente at mga lagang hayop mula sa matinding pagbaha sa southern Spain. Nangangamba ang Spain at Portugal sa pag-apaw ng mga ilog at reservoir 1 linggo matapos ang Storm Christine na ikinamatay ng 6 at nagdulot ng malawakang power outage sa libo-libong mga tirahan doon. Ililikas ang hindi bababa sa 3,500 residents sa Andalusia dahil sa banta ng pagbaha.
Kinansela na ng mga otoridad ng klase at nagbabala sa publiko na iwasan ang hindi importanteng lakad. Higit pa rito, nag-deploy na rin ang Spanish government ng 1,200 emergency personnel and 400 soldiers sa mga apektadong lugar. Binalaan din ang publiko ukol sa posibleng landslide at pinsala sa ari-arian at infrastruktura. Nanay ng Today Show host hindi pa rin nahahanap. Hinahanap pa rin ang 84-year-old na nanay ni Today Show host Savannah Guthrie na si Nancy Guthrie. Ayon sa mga investigador, Sabado ng nakaraang gabi nang kinuha si Guthrie sa kanyang bahay sa Tucson, Arizona. May signs of forced entry, ngunit hindi kinuha ang mga personal na gamit kagaya ng cellphone, wallet o kotse. Sinabi rin ng mga otoridad na mahirap makakuha ng footage sa bahay na makatutulong sana dahil sa mga halamang nakapalibot rito at kakulangan ng ilaw tuwing gabi. Gumamit sila ng drones, dog volunteers at pati rin border patrol resources para hanapin si Guthrie, ngunit pinabalik ito noong Lunes. Noong Martes naman, ilang media outlets ang nakatanggap ng ransom notes na agad isinuko sa mga investigador. Sinabi ng mga otoridad na sineseryoso ng mga ito ang mga notes at tips, pero tumanggi silang magbigay ng karagdagang komento. Sa kasalukuyan, wala pang ibinibigay ang otoridad na motibo o person of interest para sa investigasyon. Nabigla ang East London matapos manakaw ang estatwa ng isang batang world boxing champion na si Teddy Baldock. Nakunan pa ng CCTV ang krimen sa labas ng Langdon Park DLR station sa Poplar. Patuloy ang investigasyon ng Metropolitan Police bagamat wala pang nahuhuling suspect. Labis ang lungkot at galit ng publiko na nananawagang ibalik ang monumento at mapalakas ang seguridad para sa mga alaala ng mga bayani sa palakasan. Si Baldock ang naging pinakabatang world boxing champion ng Great Britain noong 1927 sa edad na 17 at itinuturing na isa sa mga unang bayani ng British boxing. Inilagay ang estatwa noong 2014 bilang pagkilala sa kanyang ambag sa sports at sa lokal na kasaysayan sa pangunguna ng kanyang apo na si Martin Sachs. Inilunsad na ng Saudi Arabia ang proyekto para bigyan ng passports ang mga camel nito. Layo ng proyektong ito na matulungan ang regulation at organization ng camel sector, pati rin ang local at international market ng bansa. Bilang isang identification document, kasama sa passport na ito ang microchip number, passport number, pangalan, birth date, breed, sex, color, birthplace, date and place kung saan na-issue ang passport at pati rin ang mga larawan ng mga kamelyo. Kasama rin dito ang veterinary immunization records na may pangalan at lagda ng veterinarian. Tiniyak ng Saudi Ministry of Environment, Water and Agriculture na tutulong ito sa pamamahala sa benta, transport at official documentation ng mga camels. Dahil rito, mapoprotektahan rin ang karapatan ng mga may-ari at mapapataas rin nila ang tiwala ng mga mamumuhunan. Isa ang Saudi Arabia sa top camel-owning countries at sa isang census na inilabas noong June 2025, umabot ng mahigit 2 milyon ang mga camels sa kanilang bansa. Hinimok ng mga executives ng Tesla at Waymo ang mga mambabatas ukol sa mga regulations ng autonomous vehicles or AV para mas mapabilis ang deployment nito sa public roads. Noong Miyerkules, umabot ang 2 oras ang pagdinig ng U.S Senate kung saan pinag-usapan ang mga isyong kaugnay dito katulad ng robotaxi safety, legal liability, remote operation at mga alaala sa pag-overtake ng China sa industriya. Ayon kay Tesla Vice President of Vehicle Engineering Lars Moravi, ang mga pamantayan noon ay hindi sapat para masolusyonan ang modern advancements ng mga kotse. Ngunit hati pa rin ang mga mambabatas sa benepisyo ng driverless cars at pati rin sa mga kumpanyang nangunguna rito. Kasama sa alalahanin ng mga mambabatas ang paggamit ng Tesla ng salitang autopilot kahit kailangan ito ng human supervision. Isa rin ang mga insidente ng Waymo kung saan hindi huminto ang kotse nito sa tamang sitwasyon kagaya ng school bus operations. Hinarap ng executives ng Netflix at Warner Brothers ang U.S Congress para sagutin ang $82 billion acquisition na nagdudulot ng pangamba sa buong entertainment industry.
Naganap ang pagdinig ng dalawang kumpanya bilang bahagi ng Senate Judiciary Committee review sa mga batas laban sa monopoly. Tinuligsa ng mga senador ang umano'y posibleng monopolya sa kanilang streaming platform at paggawa ng pelikula. Tinanong nila kung paanong makaaapekto ang trabaho, presyo at dami ng nilalaman kung maaaprubahan ang business deal. Warner and Netflix together will create value for consumers, more opportunities for the creative community, and more American jobs. Thank you so much, and I do look forward to your questions. Sinabi ng mga mambabatas, pinoprotektahan nila ang kompetisyon dahil nagbibigay umano ng pangambang kanilang ugnayan sa industriya. Nagpadala ang isang Swiss university ng isang robot dog na kilala sa tawag na Animals sa Mount Etna, ang pinaka-active na bulkan sa Europa. Dinisenyo ang robot upang singhutin ang mga volcanic gases or fumes na makatutulong naman sa pagtukoy ng volcanic activity. Ayon kay Julia Richter ng ETH Zurich, nais nilang tukuyin kung kailan magaganap ang mga pag-alboroto ng nasabing bulkan at upang malaman yun ay kailangan nila ng data. Generally, volcanoes are very unpredictable environments, right? We do want to predict when eruptions will occur, and for this we need data. And in order to get those data, we need some people or any way of getting the instruments onto the mountain. The problem is if we want to send people, it's very logistically challenging as well as hazardous since we have toxic gases there, we have very unstable terrain. And for this, we want to use robots instead. Sinabi rin ng mga eksperto na umabot sa 93% up to 100% ang success rate ng kanilang isinagawang autonomous missions sa nasabing bulkan. Umaasa si Richter na sa mga susunod pang pagkakataon ay mas mapabubuti nila ang mga robots upang maging posible ang pagpapadala ng mga ito sa malalayong lugar. I think what's very interesting about this deployment is also that actually getting robots out into the wild. And I think that's very interesting to highlight because many of those videos which we see out there of robots being in kitchens, robots being in manufacturing, all of these environments are very controlled. And it's something different than to put robots actually out into the field, be it a forest, be it a volcano. And I think that's a very interesting research direction. Nag-anunsyo ang Spotify na magkakaroon ng mga bagong features ang nasabing app. Magkakaroon na ng translate option ng lyrics ng anumang kanta sa Spotify. Ayon sa kumpanya, ang feature na ito ay dating available lamang sa 25 markets, ngunit ngayon ay magagamit na rin ang lahat ng Spotify listeners. Bukod pa rito, automatic na madadownload na rin ang mga lyrics para sa offline listening. Pangatlo, magkakaroon na rin ng lyric previews sa baba lamang ng mismong album artwork o short music video. Ang lahat ng features na ito ay magiging available hindi lamang sa mga premium listeners, kundi pati na rin sa free users ng Spotify. Layo ng mga pagbabagong ito na mas lalo pang maging engaging ang pakikinig ng mga Spotify listeners. Patuloy po ang pag-arangkada ng ating Filipina Phenom sa kanyang Abu Dhabi swing sa women's singles and doubles. Ngayong gabi ay mapapasabak si Eala sa dalawang magkasunod na laban para sa kanyang quarterfinal round sa Mubadala Open. Billy Firmalino nagbabalita para sa laban. How did Eala win that? Umabante sa quarterfinals ng Mubadala Open ang ating Filipina Phenom Eala nang magwagi sa laban kontra kay Belarusian number 109 Alexandra Sasnovich. Isang epic comeback kung tawagin nang maitala nito ang third set win na may final scores na 2-6, 6-4 at 7-6. Nahirapan man si Eala sa panimula ng laban kontra sa Belarusian contender, agad naman itong nakabalik sa kanyang momentum upang makuha ang ikalawang set. Pagsampa sa huling pasiklaban, napanatili ni Eala ang kanyang poise at control sa kabila ng pagod at mahigpit na labanan kontra kay Sasnovich. Naghiyawan naman ang mga Pilipinong manonood sa stadium at hindi rin napigilan ni Eala na maging emosyonal matapos ng diktikang final set.
Grabe na napasubok talaga yung tibay ng dibdib ko. At sigurado ako na kayo din, kaya congrats mga kababayan, mabuhay. Maraming salamat po. Mula sa kanyang tagumpay, lalong tumaas din ang WTA ranking ng ating Filipina Phenom. Ayon sa live tally, mula sa rank 45, naging rank 38 na. Mula rin sa kanyang tagumpay, magpapatuloy ang kanyang Abu Dhabi swing na makabilang sa susunod na torneo, ang 1,000 Qatar Open na gaganapin mula February 8 hanggang 14. Susunod naman na makakaharap ng ating Filipina sa singles quarterfinals, ang Russia number 11 Ekaterina Alexandrova, maya-maya. Matutunghayan din ngayong gabi ang laban nina Eala at Siduwo Janice Tien kontra kina Zhang Shuai at Cristina Buxa. Billy Firmalino para sa sports ng mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Ipalalabas sa Pilipinas ang self-financed film na Iron Lung ni Mark Edward Fishback, also known as Markiplier. Kinumpirma ng YouTuber at filmmaker ang international screening ng kanyang indie film sa isang YouTube live stream. Bukod sa Pilipinas, ipalalabas rin ito sa Singapore, Malaysia, South Korea at iba pang mga bansa sa Asia. Tampok sa box office ang film na Iron Lung na kumita na ng $23 million. At cartoon spin-off naman po ng sikat na TV series sa Stranger Things ay ipapalabas na sa April 23. Ngunit hindi lang ito basta isang animated adaptation. Bagamat tapos na ang finale season ng naturang series, may chapter pa rin na bubuksan sa spin-off nitong Tales from 85. Ayon sa The Duffer Brothers at showrunner Eric Robles, babalik sa winter 1985 ang mga bida at makararanas ng iba't ibang plot twists na hindi pa napapanood sa live-action series. Magkakaroon din ng mga panibagong karakter ang cartoon version. Higit pa diyan, ipinakita sa bagong release na trailer na tila mas kakaiba pa ang mga nilalang na makakalaban ng teen heroes. Bukod po dito, panibagong cast din ang mga magbibigay buhay sa mga boses ng mga karakter. Samantala, pinapahiwatig naman ng The Duffer Brothers na may ginagawa din silang live-action spin-off ng naturang serye. Magkakaroon naman ng solo sequel novel na pinamagatang Blair ang film character mula sa American series na Gossip Girl na si Blair Waldorf. Can I take your picture? What? Why? Aren't you Blair Waldorf? Yes. Yes, I guess I am. Bibidang muli si Blair Waldorf sa naturang novel ng American author na si Cicely Von Ziegesar na siya ring author ng Gossip Girl series. Ipapakilala rito ang bagong kabanata sa buhay ni Blair Waldorf bilang iconic na Gossip Girl Queen Bee. Nakatakda namang ilabas ang Blair sa susunod na taon, ngunit wala pang kumpirmasyon kung magkakaroon ba ito ng TV series adaptation. Samantala, natunghayan na ng mga Southern White Rhinos ang kanilang kauna-unahang snow day sa taong ito sa Knoxville Zoo, Tennessee. Sa video po nakuha, makikita ang paglalaro ng mga rhino na sina Milo, Ranger Gus at Liam sa snow. Kaugnay nito, ang mga white rhino ay kabilang sa major conservation success sapagkat minsan silang naging endangered noong taong 1900s. Pinaghahandaan na ng Seoul City ang inaasahang pagdagsa ng mga fans ng K-pop superstar boy band na BTS.
Gaganapin sa Gwanghwamun Square ang concert ng grupo na huling nag-perform na magkakasama noong pang 2019. Pumasok ang bawat miyembro ng BTS sa mandatory military service na naging dahilan ng kanilang hiatus. Kaugnay nito, nagpatawag ng pulong si Seoul City Mayor Oh Se-hoon upang mapag-usapan ang mga comprehensive measures para sa nasabing concert. Pinaplano ng Seoul City na hatiin sa smaller units ang concert venue upang makaiwas sa mga blind spots at para makapagtalaga rin sila ng sapat na bilang ng safety personnel. Pansamantala rin munang ititigil ang mga subway stops at maghihigpit din ang vehicle access sa lugar sa araw ng concert. Bilang bahagi ng kanilang comeback, nailabas na ang version 4 ng BTS official lightstick kasunod ng Map of the Soul Special Edition. Lumipas man ang maraming taon, hindi pa rin magmamaliw ang pagmamahal ng mga ARMY sa kanilang beloved opas. At narito po kami para maghatid ng balita sa mga dako ng mundo. Magandang gabi, ako po muli si Ricky Mathay. Ako si Nina Richie Alagao Flores. Ito po ang mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.